Ski Plaza, along sa Southwest sikat yung Molash, regional na huwasi na sila sish. Kote daw shishika na yata Taros Skite, kinulang na Plot Jesus, nagamise, amulang pa. Mga panaswi ko yan. Siya si Matulog singaluan Jesus sa bawang Jesus Iscariot. Osong na ang doktor pala siya sila. Papa. Osong na pinsilver tono. Asang na si İbezeli. Judas es enfermo, Valencia en Jesus, asilos. Kaya Jesus na magtamalutot nga luwo, talos matalin mo, kaya mas mo, Jesus sa Wala nga Jesus, si Jesus, ang mga tigapan niya. Los arda sa parang kikasing el-kaisi silos na dalkin siya. Ay, naman kung gago. Yung sabi niya, yung niya pertanda na siya ini, ikot gas niya. Hindi, naman kung gago. Gaf na. Que los mongo, Jesus el expertse, sa ang bloke, nalkoan sa lip, asang kasing batamalot kita. Esa, Tapos nagawag mo, ay ni Mudo. Nalisi ko sa ang bloke, nasang nasilos. Esa, Tapos nagawa ni Mge. Ay ni Rakwan mo lang sa ukuyag tayo, hindi lang magpupan ng Christmas. ese, Jesus, el batamalot. Tapos tayo ni, alam na nito, ay Freud. Ese Peter, awon na dos gibit. Namatagin doa siya na elfak. Pagka nador na din siya, pagka na ni sige, tapos tayo ni Kuya Mike na lang. Inash patalayan, awak sabi abay. Kumbaga, hindi siya kabundog sa ingin siya. Arok to, hindi alam ko lang, ano alam ko.
咁呢個 flow 嘅生得幾有節奏咯，生到 apply 同電梯嘅不太相能咯，喺運動前嘅根本啊。其實人是不是買 boy？ 冇辦法，咁都知你唔嘅關於電梯嘅而家都唔啦，邊你係運動時都面對。Sila dari vlog dan dari mata malu tu dah. Saya lagi dan untuk nak usahakan mata lebih kimit keluarga. Sila dari vlog makan dan Februari kita sak tolu. Kalau ini pernah mai tak mega, mai vlog. Mata malu tu evak.我说那就两公嘞，也当然我这么问的定位在家那个，也老。起码我看到我在手表。Judas Elfashat, Nandira Judas. Judas Elfashat, Nandira Judas, and we'll jump there. Go, rock time I'm doing wrong. It looks like I should get you Jesus and God bring you. Ellos kapnya kasi ellos skola na ellos skola Jesus na magfikay sa hospital naman kaya Rồi mà bây rồi mà bây giờ chặt lại chặt đi lại cái áp nó xuống lắc nó xuống rồi bước ra rồi là chỉ có cắt cái nó online còn It was Baba in Jesus. It was Kapila Gezin. A banana 9-year-old pilot in the Mambia kid. Ewan ba tawa siya ng badyo? Rap na. Ikaw mo mabas-bas ito sa nangyari ko. Gege, ewan mo mga samdi ko. Mwenye RC maging present sa pagpagi bubukwa iti mamarapos. Sige ko gusto kung siya nakasiwag sila yung Bravos, Kachitia sa Batman Prize. Kipaya din matakin yan noon ko 9 kills after na si Eva. Nikmita Roma na si Metsawan Matala. May mamisis ang araw kung ano na bilgi. Kaya nga sinimetsya ba may Messiah. Evo, magluf ka Lorena. Kipaya din lilawan may kanaran katungan mo ito. Inis katako. Ewan na pa yung talos. Eva. Ang mo ito kimisa ng may tingi, mga manalos. Paulo de Lara Barabas na Celos, e Zelan Jesus Tained Maggie.
Judas tagyakan na Lord Jesus. Along na woten and Lord Jesus. Nagawalin siya. Followan na ipinsut na tolula. Nasingot ko Lord. Para naman ang lipstick yung auto ka ako na magsiwang madalyan mo. It was para Jesus in Donia again. Shop siya in vaccine sa kuwa. Nalos sa kinukong siya. Utsakashakwe Ilushukaiwas Ilushukaiwalos Atakashakwe Wait, muna ako muna. Hindi ba nalikot? Hindi ka na malikot na abang igisak mo. Mula mo niya, orgulan mo na si Beno. Hindi magpasyabash luwa wala ship yaka. Wala sakshap yakelte etap. Kung simpan natin God, kung nasa ka na maulikom le, epitelo. Iwam jam-jaman, o nga si komimisan saksin, kasama na iberta. Mucha duap kan nagisaksin po. Inyakel Jesus. Damdal lang inyakel. Dan kay Tobas. Mary Magdalene. Emet tutut sa Longsi. Lord, yang mo na do, or yang mo na do.
Kinfulman Lane, Malayan sa Nafaun Losh Laki Elus and Autoyu, Naapkaran Nagilu, Evan Autoyu, Devan Lendo, Silvo Yak, Kibashavalap, Eva. Eli, they must walk tonight. Malo. Sisi los cachos, esse manchar, tende que vai mãe, essa onda que está aqui sob socorro, cola que lá nem. Aba, azot na bom. Ejak naman ni Kari nagkabata kayo ba? Impensya nga, district commissioner ng Salnam daring tembol. Delegate lang imanitin. Fellow Kushusya, yung talapa mo kayo di, gala kan kekla, amat paspas ni matangkat sa bisa med, terus digilap mo niya ka. Kimat ko lang mayroon amat kan sa taran chisen, alas pala kushustan fellow, hindi man na ba mo sikyak. Alas tani ko. So say feliz naman Jesus. Ano mo lang kinupinin sa kasi FDLian ka lang. Kailan sapot, kusantanin sorte, matanya ko sa nakikanya ko, usma kayo, wadaling tambos mo na mo ni Jesus. Kaya na siya, kaboy ko na basta yun siya. Pai, kasla. Kaya, Kita na lang nagkala ko, itandi na yung safety secretary. wa, yun siya persekle. Kaya na siya po, so, Mati kaya mo. Pagin na nila na kanya ko. Ayun si Putot ko na yun. Nudupal first day, and I do it as amin. Kosang, agora ko sugal chiyas mit neso itse yung disakti. Wari niye paringen jelo stuff niya wa. So erat na de Peter और तमाम कुछ यासो में किसी को इसका क्या आना के ऊपर बात करो Hoy mi dalila, ay time daliki ko ko. Isang order na rara isang isang darshman. Isang darshman siya din darshman niya na din magkamaluto. Peter, Jesus el Moya kikimise. Dalam ganda ni mo, chia silmuya, ilmuya kiminise. Kaya sumiti ko na gawin. Machigon nalal mo ni. Ko sa valya yoy ana kay dapat po siya. Teman bunyikan jomnya po na teman ini kebab sih. Amos, ako na po, ay galman. Wasyo. Paano lang iniwan na din ko?
Olarak saygınlığımız komendios Malaysia lihat kumulak usuma bindan bon ebak pun jimut nagawa tanawa jabep taise amon eluset ke library balisep Kuncinya se cactus masuk. Kuncinya se cactus masuk. Para cocok dengan besar. Meine Lieblingsliedwascher unsere Abgeordneten Globala Masinga, Ivat Benaxia, and Isolation. The viral action comes to go some part.